Maria Amado Anastasio Milagros Santiago Virgi Emilio Chedorico Ricardo Orlando Michael Isabel Mendoza Cabrera Rosario Cabrera Leoncio Dominador Isip Jr. Felicitas and Sergio Calachao ay sa mga palatuking purgatorio lalo na retangalan ng maaga ng karelo. May kalamay kasalanan habang pagkatatay ang mga isip.
Rinaldo, Ingligaya ni Ginoo, Keko sa Slagyo, ni Takpando in karunduman di kanimong bansa, o ni Keko, in sulubing Ginoo, Slagyo, Ingligaya no manatili Keko, kinuli ni Kekang sala, Dakang ng bansa, ari ni Dakang uli bayong mando sa Slagyo. Lumawi ko ang makapaturo at kay kang lawan ay mananyayin. Kay kang memanin, mititipon daw, ba't muli kay ko. Dahil lang iba't imarin lugar, di nga na kong lalaki. Dahil lang di nga na kong babae, ang kinikad daw, ang tingala ang makalali. Akin ko yan, at may katuan kang tula. Galgal ko, uli na rin kay kang kalikaran. Itatake kayong pibandyan na rin bansa. Kay ko daking pibandyan, ay wag kinlipat ng dagat. Maniwag kinliya na tepa, kami yuda ng laman, iba't sa iba naman. Ginto at insenso, ikaray ang dagalan. Ipamalita na ng tao, imayo, adepat ng Ginoo. Ingamano ng Ginoo. Salamat ng Diyos. Dalit tapakiman. Ginoo, din siyang laman sa inyado, sambato. Ulitin tayo. Ginoo, isang laban sa inyong sambata mo. O Diyos ko, ikay ang hari, ikay ang pagluwan ng manon, ang alam ng pamakahiran. Ikay ang hustisyo, nakayanan ng sano, pangingin mong katuliran, pamahalangin, pamahalin, at kayo maghihigit, igyeno ang katuliran. Ginoo, isang laman sa inyado, sambato. Maglako sa aking kaguliran, ikapanauhan mo. Laban sa aking kapayapan, antiin sa silaw kabulan. Mag-aariya sa aking ingat pangatawagan, at manibat ang ilong ng Euphrates, ang gawing wakas ng Yaakov. Ginoo, isang laman sa inyado, sambato. Dingali ni Tarsis na dinaliwang kapuluan. Buwis daw tingali, Ibyero dingali ni Arabia at ni Ethiopia. Tatang lang ng regalo para kingali. Ding sa langali buula para no. At sa bansa sumuyula di kayayana. Ginoo, isang laman sa inyado, sambato. Talat ang penipan sa kanya, layang pamalitan.
itang bayang bayi, kaari na rin mucho. Igit yang sinlang, ikayang tahan kinasyagan, at nagsarya kami kini, bamiyang sambal. Iya nga balita na Maring Herodes may ringas nga siya pinuluban, at ang timurin kapilugan ng Jerusalem. May payawas na mga binimon di pamang kapapari, ako ni Kastriban ni Balik.